Hello, gagaya! Mamshis and Popshis! Okay, so magluluto na naman po tayo ngayon. Ang atin pong lulutuin ngayon ay breaded pork chop. Okay, bago natin siya iprito, una natin gagawin ay pakuluan po ang pork chop na gagamitin. Then, hanguin, itapon yung sabaw, air dry, ilagay siya sa ref. Huwag tatakpan. At least a couple of hours, maybe 3 to 4 hours, okay? Next na kailangan natin gawin, ay, kapag pinakuluan, lagyan po pala ng mantika. Huwag lalagyan ng asin, kasi yung ginagamit kong breading is actually medyo meron na siyang lasa, para hindi maging maalat yung ating finished product. Second na kakailanganin natin ay itlog. So we have to stir the egg. Okay? So, ayan. Ibinabad ko. Nilagay ko dyan. Hindi ko naman literal na binabad, pero kailangan lang nating i-dump sa egg. And then, ilalagay po natin siya sa gagamitin nating breading. Okay? Papaikot mo lang na ganyan. Okay. Siyempre, kailangan din natin ng mantika. At kailangan nasa medium-high lang siya. Okay, kung nagtataka kayo bakit kailangan pang pakuluan, the reason why na ginawa yan is para pumalambot ang ating pork chop. Okay? So, ayan, kino-coat ko na lang ngayon yung pork chop ng breading para pag nilubog po natin sa mantika ay tapos pagka-coat po medyo ipagpag lang na ganun, okay? Alright, ready? 1, 2. There. Yeah. Okay. Iingay na naman yung anak ko sa background. Then, ganyan. Ganyan lang yan. And then, kulang pa ng isa na underestimate ko. So, isasaw-saw ko na naman po yung isang pork chop. Okay? And then, kailangan hindi tumutulo yung itlog. Enough lang po na isawsaw nyo siya sa egg. Para lang, yung reason ng egg is para po kumapit yung breading na gagamitin natin. Okay? Ganyan po siya. Ganyan lang po kadali ang breaded pork chop. As easy as 1, 2, 3. Okay. So, uulitin ko. Ang breaded pork chop po is kailangang pakuluan. Huwag lalagyan ng asin, mantika lang. Water and pepper lang. Then, after pakuluan, hanguin, itapon ng water, ilagay sa ref, air dry. Yan. So, hintayin na lang po natin siyang light brown or dark brown, depende kung anong gusto nyo. Pero ako kasi gusto ko medium brown. Okay? So, while waiting, usual, maghuhugas na naman ako ng plato. Yan. Ang mga ginamit-gamit dito habang nagpo-prep. Sino-shortcut ko na lang dahil yung iba naman is very madali lang naman intindihin. Okay? So, hindi ko na kailangan isa-isahin pa yung mga ingredients. So, ang ingredients lang naman is breading, itlog, mantika, pork chop. Okay. So, kapag pala nagpa-fried chicken, same ang procedure. With exception sa hindi pinakukuluan yung chicken. Okay? So, ayan. Siguro pwede pa natin lagyan to ng isa. Dahil medyo maluwag naman yung kanyang bibig. Okay, so, ganyan lang siya. Isaw-saw. Then, patuluan. Then, ilagay sa flour. Make sure it's fully coated. Okay. At sa mga hindi po sanay sa kusina, medyo mag-ingat-ingat lang po. At baka po kayo ay mapasok. Though hindi naman po ito tumatalamsik. Okay, yan. So, kasya pala yung 4. Yan.
So, also, another thing that you need to know is ang breaded pork chop, hindi siya masarap kapag hindi bagong luto. So, ito lang ang aking lulutuin dahil tatatlo lang naman kami. Meron pa kami natirang Ilocano style tinola kaninang tanghali. So, ibabalik ko na sa ref itong natirang pork chop para i-prito tomorrow. Siyempre, yung egg, hindi pwedeng i-reuse. Okay? Pero yung breading is pwede. Sasarin lang natin siya sa mas maliit na lagayan. And then, ilipat na lang ulit bukas sa mas malaki pag magpiprito na. Okay. Yan ang ating breaded pork chop. Napakadaling procedure. I bet lahat tayo kakating na yan. So, takpan natin ito. Save natin. Gamitin bukas. Para kung ano man yung maisip na namang lulutuin tomorrow. Okay? So, madali nang lutuin itong breaded pork chop dahil napakuluan na yan. As I said earlier. Okay? The reason why na pinakuluan po ay para po ito ay lumambot. So, hindi nyo po siya babaliktarin until nag-golden brown siya on the other side. Okay? Kasi dahil po ng breading. Okay? Pag fried chicken, kailangan po ay deep fry. Pero kapag po pork na ganito dahil flat, pwede na po yung ganyan na hindi nakalubog yung ibabaw. Kasi itong breaded pork chop po, kailangan po talagang baliktarin on the other side. Yan. Multitasking. Punasan ng mga ginamit. Balik sa dati. Yan. Tapos pag prinito, medyo pwede rin naman siyang high, pwede rin siyang medium high. But I would recommend, pag inilagay na siya, is high na siya. A little bit over medium high, wag namang todong high kasi baka masunog ka gano'n. Alright? Dahil lang po yan, napakadali po recipe niyan. Tinuturo ko yan dahil marami akong mga kapwa Pilipino dito sa Estados Unidos na halos minsan wala na tayong oras na magluto sa sarili natin. Kaya ang nangyayari, puro McDonald's. O di kaya magtutugo sa mga restaurant. Okay, tignan natin itong isa. Ayan. Okay, so pwede ko nang baliktarin yan. So, silip-silipin lang po natin yung likod. Kapag po hindi pa medium brown, again, huwag po ninyong babaliktarin. Okay? Yan. Nakapunas na naman tayo ng mga utensils. Ngayon, prepare natin yung kanyang paglalagyan. Anything na prito, I advise everybody na pag nilagay siya sa plato, lalagyan po natin siya ng paper towel para po yung excess oil ay masipsip po nung paper towel. Para kahit hindi yung healthy niluluto natin, hindi natin makain lahat yung mantika. Okay. Yan. Okay. Golden brown na rin yung isa. Yung isa hindi pa. Okay. Ganyan lang po yan. Napakadali. Okay. Yan. Tumunog na rin yung aking rice cooker. Meaning luto na rin ang ating kanin.
na natin itong natirang 2 piraso para bukas iprito, dagdag sa ulam. Kung ano na naman yung mauulam bukas. Okay. Tulad ng sinabi ko sa mga vlogs ko, magtipid po tayo at huwag mag-aksaya ng pagkain. Though sa amin naman, pag karne, hindi na sisira kasi meron kaming yung aming fur babies. Mahilig sila sa meat, lalong-lalo na kapag yung rib eye. Yung aming bunso. Yung vision peste, yung white na nakita nyo na sa video. Siguro pwede na haluin. Okay? Tapos pwedeng sausawan dyan is pwedeng ketchup, pwedeng mangtumas, or pwede naman din American ketchup, or pwede rin namang suka na may sili, na may bawang. Ako weird pag kumakain yan. Suka na may bawang na may sili ang pinagsasawsawan ko. Okay. So long for now. Like I said, kailangan hintayin lang po siya na mag-golden brown bago hanguin. Okay, pakitaan ko kayo ng isa bago ko patayin tong video para makita nyo yung finished product. Hold on. Hindi pa yan. Ito yatang isa. Hindi rin. Okay. Itong isa. Okay? So, ito po ang ating finished product ng breaded pork chop. Okay? So, that's all for now. Continue to be an inspiration and God bless. Bye-bye.